guys, so nahiling ko to sa Facebook ito bagang binubugkos tigdiyo. Tapos yaon ni ang Pasiram TV kay bang kong pasiram. Apo dong mo. Spray. Kaya mo. Mayaling kaya ako sa Facebook ay. Yan. Paano man dayan? Ano? Yan. Sa amin. Sa amin. Bugkuson mo kung mamaray ha. Bugkuson nindong maray. Batal malingayip na ni. Arog ka niyo. Yan. Ay, puta. Hindi pwede ilusot din. Dahil bugkos mo na yan. Bugkos ang talaga? Tanggal yung bugkos. Bago dyan. Arog ka mo yan. Ano, bali mo naman. Bagyo mo duman. Yan, igutan mo. Sukod mo dyan. Ay, yan di ba lumigig, James? Ay, ibugkos mo lang video. Hindi ko mag-care, ha? Akin na, James. Akin na, James. Kadakot ko nga. Tang-ina nga yun, di parang bugkos na ako na naglalaman tayo. Tauban mo. Ba't yung nakula mo? Tauban mo. Hindi mo ay natuluban ka dyan. Bukaw mo naman. Masakito ba kanina? Mission failed! Pinakahali. Ulitin mo. Pintuan mo na yan. Ano ba? Nito. Mag-isama. Bugkos mo dyan. Tapos, Bugkos mo dyan. Yan. Nilipat mo kaya, arog ka na. Yan. Okay. Yan. Tapos bugkos mo. Yan. Mga patalin mo na po siya ng TV nga, no? abro na, James. Yun ang pinaka-gabis. Tauban mo. Tauban mo. Dakulaan mo man, wey. Umana. Tanginang niya. Yan, bugos mo. Bugos mong maray, ah. Yan. Pwede mo buhay mo ng aral mas. Okay. Tauban mo ka to. Ano ka mo? Ano ka man, Sil? Ha? Ayop ka mo. Puta na, tauban mo. Bugusin mo kayo lalo. Kakarulok-ulok mo ng mga ayos na yun. Mga pasirang mga... Sugla-sugla. Ayop ka, di ka mo para... ayop ka, sarap ka man ng ayop. Ano mo, ano?